Ayan, sino? Oh my God! Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng beef caldereta, sipo egg. At dahil birthday po ni BBM ngayon, meron po siyang cake. Ayan. Happy birthday, BBM! Thank you so much. Ayan. Maraming salamat, Chrisia. Ayan. Sila po ang nagbigay ng cake. Si Chrisia at Eat with Rocks. Yes. Ayan. At meron po tayo ditong rice. May rice. At pangimagas, mangga. Ayan. Isa na naman pong special na araw ngayon dahil meron na naman po tayo makaka-back to back online collaboration ang ating sisilalab na si Sheena Dancel. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapanood kay Sisi Lalabs, panoorin natin to. Perfect! Ang aking egg! Wow! Ayan guys, napanood natin ang ating lalabs na si Sheena Dancel. Opo mga ka-foodie, si Sheena Dancel po ay nakakollab na po natin siya last year. So, back-to-back online po collaboration talaga to. So, masayang-masaya po kami Sisi Lalabs na naka-online collaboration po namin kayo. Yes. At maraming salamat po sa iyo at sa binigay niyo pong pa-birthday kay BBM. Maraming salamat po, Ate Sheena Dancel. Thank you so much po. Nagulat ako. Oo, na-surprise Yes. siya. Akala niya yung birthday niya, malungkot. Yes. Ayan. Kaya mga kapudis, bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Ako, mag-pray muna tayo. Dali. Ayan mga kapudibis, malinis yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Mga tapo king kapampangan. Manta na. Excited ko kasi birthday ng BBM. Happy birthday, partner. Thank you. Ito guys, so. Yan. Beef caldereta to mga foodie. Yes. At daming niyang cheese, oh. Unang subo tayo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sisi Lalabs, Sheena Dancel, para sa iyo ang unang subo po. Kain. Lambot. Ang lambot. Yan, kita na yung rice. Yan. Sarap. Ang sarap pagkaluto. Ito yung handa ni BBN para sa lunch. Mamaya po pagkatapos namin mag-mukbang, meron po siyang munting celebration si BBM sa baba. Kasama po yung mga The Foodie Bee Armies. Ayan. Pa-birthday po ni Sisi Lalabs yun kay BBM. Maraming salamat po Ate Sheena Dancel sa inyong binigay na pa-birthday. Na-surprise talaga siya. Yes. At salamat din sa iyo, syempre. Siyempre, walang ano man. Siyempre, love kita. Kala mo ha. Love niya daw ako. Araw-araw kami magkasama, wala siyang alam. Oo nga. Kunwari, wala akong ano sa birthday niya. Kain to. At maraming salamat po sa nagbigay ng cake natin na si Chrisia at Eat with Rocks. Mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan, Chrisia at Eat with Rocks. Ayan. At thank you so much din po sa mga nag-super chat nung nag-live po kami ni Yes. nila Chrisia. At maraming salamat po sa binigay niyong pakulay. pa-birthday po. Yes, Pa-birthday pa-birthday. nila kay BBM. Maraming salamat po. Ang saya natin ka, no? Masaya natin, no? Alam niyo guys, ngayon lang ako nakatanggap ng maraming regalo. No? Totoo yun. Ang sarap ng beef caldereta. Sarap guys, oh. Ang lambot. Tapos madaming cheese.
Sarap ng sipo. Ay, creamy yung ano, no? Sarap, no? Mga kapudibis, Ate Sheena Dancel po, huwag niyo pong kalimutan. Kaya gustong-gusto siya ng ano, no, mga armies kasi Mga pinsan namin. Kasi napaka ano niya, sweet. Ang sweet-sweet mo daw po. At saka ang bait-bait mo daw po. Totoo, mabait po kayo. Kaya thank you so much po. At hindi po kayo nagsasawa sa amin ni PPM na supportahan po kami. Maraming salamat po. At pasensya na po kung madaldal po kami sa video na to, ha. Kasi marami po kaming gustong pasalamatan sa mga nakasama po namin sa last kahapon. Nakasama natin sina Eat with Rox at Crisia. Ayan. Ang sarap po nilang kasama. Grabe. Bait po nila. Sabitin yung oras namin. No, Bibi? Kulang. Dapat ka, no, kapag ano, Crisia, sa susunod, 3 araw, ganyan. 1 week? Hindi pa tayo pumunta kina BPM sa bukid. Sarap. Sisi Lalabs, pag uwi mo ng Pilipinas, pasyal ka po dito sa Pampanga, ha? Pupunta tayo kina BBM sa bukid. Manguhuli tayo ng palaka. Palaka. Oo. Yung mga exotic na dapat kinakain. Ayun, palaka. Ano yung kamamaru, no? May kamaru. Kamaru, yun. Kamaru. At saka yung daga. Dagang bukid. Magbotas ka. Kasi bukid talaga yung doon. Sa gitna ng bukid po. Ako kumakain ako ng ganun. Dagang bukid. Ang sarap yun. Parang manok. Sarap, na busog na ako, guys. Minom tayo. Cheers! Lalabs! Cheers po! Happy birthday, BBM! Thank you! Ayan. Mga Foodie, please supportahan po natin Sisi Lalabs, Sheena Dancel. Please pakiclick na po yung notification bell po niya para ma-notify po kayo sa mga bagong videos mo ni Sisi Lalabs. Yes. Di lang siya maganda at masarap din po siyang kumain. 'Di ba, BBM? Yes. Alam ni BBM gayan kung paano kumain si Sisi. Napakasimple niya, guys. No? Yung ano niya, bibig niya hindi bumubuka ka pag sumusubo siya. Dahan-dahan lang naman yung ano niya. Bilib na bilib ako sa kanya, eh. Kay Sheena Dancel. Ayan, guys, baka hindi na namin maubos yung ano. Kasi kakain pa kami sa baba. Opo. Meron pa akong munting celebration. Munting celebration para sa mga kapatid, pinsan. Ayan. Nabusog na po kasi. Tsaka dagdag-diet na ako, guys. Binabalik ko yung 24 Waistline ko, guys. Waistline ba yun? Kaya mo yan. Waistline. Kaya mo yan. Basta't may waist. Basta't gano'n na yon. Birthday ko naman. Kaya hindi ko malunok, eh. Ay, excuse. Mga kapudipis, kung bago ka lang sa aming sa aming videos, mag-subscribe na po kayo. Click yun na ang aming bell para lagi kayong updated sa mga bagong video namin. Opo. Ayan. Dahil birthday mo, may hindi lang tayo kakain, alam mo. May surprise pa ako sa'yo. Oh my God, ano yan? Basta, susubo ko lang pa. Ano yan? Hindi mo muna yung kandila mo.
Guys, tignan nyo. Babae yung mukha ko, guys. Pero yung kandila kulay blue. Nawala yung color pink na kandila. So, naghanap ako ng kandila. Nakita ko blue. Sabi niya, pwede na daw yan. Alam nyo na, guys. Lalaki pa rin ako. Pink naman yung yung pagkasulat ng pangalan mo. Okay na yan. Mag-wish na ako. Dali, kantahan mo muna natin siya ng happy birthday. Sige. Happy birthday to you. Oh, yan. Tama na yan. Ayun. Tama na Happy yun. birthday, BBM. Yeah. So, blow the candle and make a wish. Anong wish mo? Yehey. Sana dumamit pa tayo ng subscriber. Tayo lahat ng mga Pinoy mukbangers. So, mga foodie, mayroon po tayong birthday video po kay BBM. Surprise po siya. Hindi niya alam to. BBM! Yan. Yan. Happy birthday sa'yo and ayun nga, sana matupad mo yung mga gusto Sina mo. Eat with Hindi ka Drugs. kasi yung goodel para sa birthday. And kung ano yung nagustuhan ng mga tao sa'yo, huwag mo lang siyang baguhin and pag-igihan mo pa. Salamat kasi napakabuting kaibigan mo. Yes, Yun lang. Gustahin na mga mukbanger. You know, sexy pa! Yes. Walang iiyak, ha? Enjoy your day. Nasaan yung tissue? Birthday ulit! Yan. Maraming salamat, Lods, Crisia, and Eat with Rocks. Ayan, thank you so much sa kabahati niyo sa akin. Meron pa. Ay, meron pa ba? Marami Kala kasi lang, si Lods lang. Meron yan. Ayan. Nawala. Ano ba yan? Bakit pati si Jigs TV meron Sige. pang flying kiss? Mag-slice na tayo ng Hi ng BBM! cake. Happy birthday! Sana matagpuan mo na yung love life mo. Sana makita mo na yung forever mo, di ba? Sana maging maganda rin ang takbo ng career ng YouTube ninyo ni Albi. Ayun, nasa iyo naman ang lahat. Yung kagandahan, yung matangos ang ilong. Wala na akong i-wish pa para sa'yo. Yun na lang love life. Happy birthday ulit. At sana marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Bye! Parang ako Nasaan din yung tissue? Parang ako din yung may birthday nakikisigaw, no? Oh, next. Ito pa. Salamat po sa Jigs TV. Oh my God! My eat! Oh my God! Happy birthday. Stay beautiful. I love! Crisia! Noipy Eats, Jigs TV, marami po salamat. Ay, meron pa yan. Madami Meron pa. yan. Oo. Happy birthday, Vincent! Ang BBM ng YT. God bless. Oh my Wish you all God, the I best. love. Buod ka, pinagpala. Oh, I love. Babaeng lahat. Hanggang sa susunod mo pa mga birthday, katropa. Eh, bakit ka tropa? Parang umiina ako sa short ko. May pinagpawisan ka. Pinagpawisan ako, guys. Ayan pa, meron pa yan. Yo! Ayo! So, gusto ko lang batiin ng maligayang kaarawan. Happy birthday kay VVM o babaeng gwapo maharot. niya! Ayan, Ba yan? Pinili mo talaga yung mga gwapo. Napakaganda, napaka-sexy. Kaya naman, more birthdays to come. At saka more mukbangs to come. Ayan. So, happy birthday. Akin ka na lang. Meron pa yan. Ano ba yan? Pinagpawisan ako sa mga boys. Kumain ka muna. Oh my God! Si Aljen! Oh my God! Ang gwapo ni Aljen! Kainin mo muna yung cake. Maraming salamat, Aljen! Oh my Tingnan mo God! muna yung cake. Habang nanonood ka ng mga videos, greeting yan. Yan. Eh, bakit mo ginano pa yung mga kasama natin sa Meron gym? pa yan. Madami pa yan. Manda kayo sa akin. Sino nakuha niyan? Si Coach. Coach! Thank you so much, Coach. Yan ang yung kasabwat ko siya sa sa mga video na yan. Kasama ko siyang kumuha ng mga video. Pero siya po yung nagplan yan. Game. Ayan pa. Wow. Ay! Kuya Lau, ano ba? Ay, Kuya Lau. Ayan. Gwapo ni Kuya, no? Nagwapo ni Kuya Lau. Ano ba Meron pa yan. Wow. Ay! Nagwapo ni Lau. Ayan. Kasama namin yan sa gym. Kaya masipag mag-gym si BBM. Ay! Wow. Ano ba yan? Gusto ko nalunukin tong tissue na to. Meron pa. Ay! Si Kuya! Alam ko. Si Michael. Ayan. Yan. Ay, ano po?
Para kausap lang eh. Thank you so much po sa lahat po ng bumati sa akin. Nag-enjoy ako. Nag-enjoy sa mga lalaki. Ayan, sino? Oh my God! Sino yun? Si Superman! Oh my Yan ang God! crush niya, si Superman, si Louie. Ayan, ang pinakagwapo sa ano. Yan. Sa mga foodiebies, meron pa po mga video greetings po. Ipapakita po natin sa ano. At pasensya na po sa mga hindi ko po nahingan ng mga videos kasi sobrang dami po natin. Baka hindi magkasya sa video natin. Yes. Mga foodiebis, nag-enjoy ako ngayong araw na to. Sana napasaya ka namin, BBM, sa birthday mo. Lalos na nakita ko si Superman. Ayan, magpasalamat ka kay Coach. Coach, maraming salamat at kay Tita. Ayan. Mga kapudibis, Grumman's Gym. Apo. Punta na po kayo doon, makikita nyo sila. Gwapo. Sa mga foodiebis, sila loves please, Sheena Dancel, supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad sa kanya. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. At mga foodiebis, please pakiclick na po yung notification bell po niya at para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Sheena Dancel. Yan mga kapudibis, ganun din po sa amin. Ate Sheena Dancel, thank you so much po sa binigay nyo sa akin. Thank you so much po. Walang sawang magpasalamat sa iyo. Maraming salamat po. Ayan. At mga foodiebis, gusto po namin magpasalamat ulit sa mga nag-super chat po ng isang gabi na kasama po namin sina Crisia. Ito po sila. Yan. Meron din po silang YouTube channel, guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Click yun na ang kanilang bell para lagi kayong updated sa mga video nila. Opo, ayan. Yes. Ang saya ni BBM, no? Yes. Kung di ako makakatulog niya. Guys, pakita ko si Superman. Hindi ko didelete yung video na yun. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo magpa-shoutout at mag-request ng pagkain, mag-comment na po kayo. Ayan. At mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Birthday surprise! Hi BBM! Happy birthday! We love you and stay humble and stay friendly to everybody. We love you so much and sana ay happy ka sa birthday mo and sana ay ma-achieve mo kung ano man yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo. And I wish you good luck, good health. And sa YouTube channel nyo ni Sis Alvi, sana ay lumago pa kasi deserve nyo na magkaroon ng madaming subbies at madaming views. Love you, BBM! Ayan, makiki-happy birthday din si Ben. Ayan, so nasa bahay lang siya, nag-work from home. God bless and enjoy your day. We love you! Mega shoutout babae maharot at happy birthday. Sana ay maging masaya ka sa iyong birthday at more blessings to come. Maraming salamat sa pag-share mo ng mga videos namin. Happy birthday and more boys to come. More birthdays to come pala. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, BBM! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, BBM! Wish you all the best. Stay healthy and happy. Sana marami ka pang makain ulo. Just kidding! We love you! Hello, Sisi Koy! BBM! Happiest birthday to you! O, babatiin ka namin ni Sheen. Kakantahan ka namin. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yan! Happy birthday! Sisi Koy, BBM! Ingat kayo dyan! See you soon! Ciao! Happy birthday, BBM! Babaeng maharot! Happy birthday! More blessings to come. More boys to come. Saka more mukbang. Saka success sa yung channel ni DapuDB, ni Albi. Happy birthday sa inyo. So, more birthdays to come. Ayan. Happy birthday. Happy birthday. Sana lumaki kang matusog na bata. Malaki na siyang malusog. Kaya, happy birthday ulit. God bless. Ingat kayo lagi dyan.
Happy birthday from Hungry Colette. Honey Mix TV. Sisika. Bye-bye. Bye-bye. Hello, BBM! Happiest birthday! Happy birthday, BBM! Parang may kakoy itang biskida ka uli. Happy birthday!